Hello guys, welcome po sa aking channel. And for today, ang i-unbox natin ay Jillstuart Blend Blush Blossom. So ayan po, umpisa na natin ang pagbubukas. Simulan natin sa number 4, Good Afternoon. Tingnan natin yung come on. May kasama na din siyang brush. Pwede dito, pwede din sa pinakataas. Yan, depende po sa gusto nyo. Pag gusto nyo maliit lang, dito po sa una. Pag gusto nyo malaki yung buka, dito sa pinakadulo. Yan po. Hindi siya masyadong kita pero maganda yung packaging niya. Medyo pink na lavender. Tapos meron siyang sign. Ito. Hindi makita. Yan. Tapos yung loob niya. Dalawa. Magka-separate. Light pink, tapos ano bang kulay to? Fuchsia pink. Yan. And next po is number 8, Princess Pink. Meron din po siyang brush sa loob. Anong pagkakaiba nitong? Itong isa, para siyang hologram. Tapos itong isa, hindi masyadong kita. Masyadong makinang. Yung isa, yung number 4, medyo pink lang siya. Ito namang 8. Meron siyang glitters, hologram. Hologram ba tawag dito? Yan. Kumikinang-kinang. Number 8. Galing natin. Ganito po yung laman niya. Halos wala naman silang pinagkaiba. Next naman natin is number 9. Time for Fun. Ganun, pareho lang sila ng package ng number 8. May glitters. Ang cute. Parang hindi bagay sa akin. Ayan. Ito yung number 8. Ito number 8. Ito naman number 9. And then, next is number 5, New Romantic. Ito naman, plain chrome lang, silver chrome. Tingnan natin loob. Yan. And last is number 11, Sweet Dream.
Bali, ito po yung number 11, number 5, number 9, number 8, and number 4. Ayan po siya. Kapag pinagtabi-tabi siya, kita naman yung pagkakaiba. Ito, tsaka yung number 9, tsaka yung number 4, halos pareho yung sa left side. Tingnan natin, pahid natin. Ang puti ko kasi, hindi masyadong kita. Hindi siya masyadong kumakapit. So, ayan po ang Jillstuart Blend Blush Blossom. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. Salamat po.